nang ipapromote ko dun. Actually, ang Para ako tawag nito sa Korea is ambrosia. So yun, nakabili tayo ng brake pad, brake shoe tsaka langis. So dito tayo ngayon sa Mitsubishi. Kaya ito yung sa atin. Yan. Yan sa atin. Kaya katabi niya. Kambal. Andito yung kambal niya na isa, oh. Ito yung sa atin, oh. Yan. Oh. Ito yung kambal niya, oh. Diba? So, magpapalit tayo ng papalit tayo ng brake shoe, brake pad, tsaka langis. Ayan, dito ako bumibili kasi doon doon sa Bacoor, wala dong stock, tsaka doon sa may Las Piñas wala silang stock ng doon ng brake pad tsaka brake shoe, pati langis, kaya dito ako bumibili. Sinadya ko pa dito ngayon. So okay na, nakabili tayo. Let's go. So yun, nandito na tayo sa office. Kukunin natin yung product ni Ma'am Rose. Yan. Dito din siya, dito din si Sir Javi. Ito yung liquid mo. Isang night, Sir tapos tatlong Javi. free 13. Dalawang binigit. Mukhang tahimik dito sa mukhang tahimik dito sa counter. 3. Mamumulit muna tayo dito. Hi, Ma'am Ana. Good morning. Sino dito? Hello. Ano na nga yung pangalan mo, Ma'am? Si Ma'am Jen. Oh, busy na naman ito isa. Busy, oh. Sino ko? Sino kilala? Si Mami Buwan. Yun. Diba? Mami Ani, you're single ma. Sige. So, nangulit mo. Oy, nanonood si Ma'am ng Bipin. 580. So ito na yung product na ginawa natin, 2, 4, 6, 8, 8 na 8 capsule na intra. Tsaka 4 na nutria. Ito siyam yung laman nito. Naka-tape. Ito 8. So bali yung intra liquid natin lahat is 2, 4, 6, 17. 17 na piraso yung liquid. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So 17 lahat. So ito na yung kay Ma'am Rose. Yan. So ito yung papadala natin doon sa series. So ito dito na lang natin ito ilagay siguro sa bakante. Pagka-share na lang natin para 2 box lang. Ito na ipapadala natin, Binawasan natin ng isa kasi kay kay Lisa daw yan. So ito na yung final nito. Ito na yung final balot. Glam and Glow Aesthetics, owned by Miss Luisa. Hello, everybody. Lumen. Yan. So, sobrang napakaganda niya, di Ay, ba? thank you. So, from the word aesthetics, kailangan Yes, beautiful syempre. talaga siya. Kailangan tayo yung model ng sarili natin, Oo mga naman. products So, and mga services. yes. So, habang nagpapaganda tayo dito, Yes. actually, yung father niya before, Mm-mm. beneficiary actually siya ng ating lifestyle products. Yes. So, Ma'am Luisa, paano Yes. ko ba natulungan yung father mo during his struggle with his diabetes?
diabetes. Yes. Di ba, nung time na kinontak mo ko, and then kumuha kami ng package niya, and then nagpa-member na rin ako, di ba? Doon ako start na gamutin si Papa from yung paa kasi ni Papa nung time na yun is parang nabubulok na yung kalahati. As in, tapos pagka naglalangaw siya. Pagka pinuntahan siya ng langaw. As in, nagmagots na siya. Pinasukan siya ng magots. Tapos binababad lang namin sa kanya dito sa kay Intra ito. Yan, Pero ibababad namin. Oo, pero before kami pumunta noon, di ba, nasa ospital siya. Yes, noon for actually, na siya, naka-schedule na siya ng puputulin na yung paa niya kasi nga, nabubulok na siya. Kasi dahil nga sa side effect na yun ng diabetes niya, mataas na yung level ng blood sugar niya. Tapos yung diabetes niya, mataas na, level 2 na yata yung yung diabetes niya yun. And then, kinausap na kami ng doktor na puputulin. Pero kasi yung personality ng father ko, hindi siya basta-basta palaban siya eh. Kapag tinanggalan mo yun ng paa, madedepression, mamamatay yun. Yun yung niya. Pero pumayag na siya nga dahil nararamdaman niya na sobrang in pain na siya. Pero dahil dito sa product na to, gumaling siya. Actually, ako yung sa kanya, ako yung nag-pursue na hindi natin puputulin yung papaputulin paa mo. Maghanap tayo ng alternative na organic products na pwedeng makatulong sa iyo na hindi kailangan putulin yung paa mo. Tapos yun yung na-introduce tong product na to. Sobrang thankful talaga ako dahil yung unang babad pa lang nito. Yes, yun sa 1 liter nito, binabad namin yung paa ni Papa. Nagtanggalan talaga mga cholesterol, mga na-detox talaga siya. As in, tapos siguro mga after ilang months na babaran, natuyo siya, unti-unting natuyo yung Papa ko. Nag-close yung sugat niya. As in, imagine, kalahati na ng paa niya, bulok na. Pero dahil dito sa product na to, ayun, gumaling yung Papa ko. Yes, lahat siya. Fiber Life, and of course, itong Nutria. Yes, yung Nutria, actually, ito talaga yung combination na, perfect combination para sa kanya na talagang, hanggang sa, siguro mga 3 or 4 months lang, healed na siya, tapos mababa na nakalakad na siya, mababa. Mga after 4 months, mababa na yung, blood sugar niya. And then, after 4 months, ayun, namamanday na. Carpintero siya, diba? Yes! Nagre-repair na ng mga, tapos pumogi nagja-jogging na. Nagja-jogging na, Tapos ang ganda na ng skin niya. Bumata. Yes, bumata. And then, Sobrang bumalik na talaga yung niya, yung sigla niya. After 4 months. 4 months of taking this, medicine. Yes. Kaya, right now, syempre, ikaw, mas i-continue mo itong paggamit. Yes. Kasi, highly recommended talaga itong product na to kasi very very effective based on our experience with my father. Super effective siya. I totally recommend. so, yan. So, thank you so much, Ma'am Luisa. You're always welcome. So, I'm sure mas marami ang magkakagusto din ito actually ng products natin kasi sa mga friends na pa lang. So, I-highly recommend niya talaga. So, thank you so much for You're your always time. welcome. Yay! Ang skin mo talaga. Pag nagpa-Korea ka. Ayun ang ipopromote ko doon. Actually, ang Para tawag ako nito sa Korea is ambrosia. Ay, talaga? Sa Korea. Tawag sa kanya ambrosia. Kaya pwede ka mag-member dito ulit bago ka umalis. Tapos ito gawin mo tong distributor dito si Grabe. Yan yung masakit actually.